Dito kami sa Capitol Southern Leyte for display area. Display na naman ako ng furniture, mga luma. Ito na ang aking mga live tayo. Ang ulan, malamig ngayon. Malamig ang panahon. Dito kami sa Maasen, Southern Leyte. Ready for display na kami. Nag-ayos ng aming tent para sa display area namin. Na si Madam Madam Mary Ann Salabaw. Gamay ra deg dala na to dang no. Gamay rag na, ha? Gamay rag na sakay.